Si Abraham at dahil dito'y inanodal siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abraham, "Ako ang pumunga sa iyo sa Ur ng Caldea upang ibigay sa iyo ang lupain ito." Itinanong naman ni Abraham, "Panginoon, aking Diyos, paano ko malalaman ito ay magiging akin?" Sinabi sa kanya, "Dalawa ako ng isang baka, isang kambing, at isang puka. Bawat isa ay 3 taon ang gulang. Magdala ka rin ng isang kalapate at isang pato-pato." Dinala nga ni Abraham ang lahat ng iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga tiko. Inihanay niyang magkakatapat ang pinaghahating hayop. Bumaba ang mga puwetre upang galing ito, ngunit itinaboy sila ni Abraham. Nang kumikiling na ang araw, nakatulog ng mahimbing si Abraham at nagkaroon ng isang nakatatakot na pangitain. Pagkalubog ng araw at naganap na ang dilim, biglang may lumitaw na palayo na umuusok at malinis na sulok na dumaan sa pagitan ng kinatay ng mga hayop. At ang araw na iyon, nakipagtipa ng Panginoon kay Abraham. Wika niya, "Nangangako ako na ibibigay ko sa lahi mo ang lupain ito, mula sa hanggahan ng Ehipto hanggang ilog Euphrates." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.